Ready? 1, 2, 3, go. Happy Mother's Day! Ang sa igdong madadangog sa rolang na pagtubod asin opinyon kan podcasters asin kan guest. Bako kan sa muing sponsors, affiliates o sisay man na nagsusuporta asin konektado sa podcast. Ang taga Bicol mayong intensyon na rauton o magtaong danyo sa anuman na reliyon, grupo, organisasyon, negosyo o ni isay man na individual. Ini hatod sa indo kan si Ramson na production. Alright, so patiyon ko si mga paraudo ng kalson. Yan, si mga parapakutsit dyan. Si mga tindera ng Paris na ginagaraan o taning ginagaraan o taning dang baray. Batiyon ko lang si Mama Diwata. Dagos Tawi sa Taga Bigo Podcast Episode 90. Nani? Siram sana. Ang tataramon, tango niya na daw. Iyuan. Marayrahay na pangarunon? Panangarunon? Ano yan? Hanak na nagtatok doon. Ito na yung aron. Panganoron. Panganoron. Basta cloud in English. Yan. Cloud in English. Ang twister kasi, ayan sa Bicol. Oh, sige daw, use it daw. Kita daw, use it daw kada saro. Oh. Madagum ang pangarunon ngunyan. Panganoron. Ay, Pangarunon. Oh, pumpunanan nito ang mga sinablay ta nagdadaradaagom ng panganoron. Oh. Very good. Magsirong ka na, tama badiklom ng panganoron. Matagiti na. Madali nang maabot ang satuyang panganoron. Oh. Yun. Lang. Dagdag ko lang sa ano. Ano nga ni ang between sa Bicol? Between tahaw. Stars. Bako? Stars. Gagi. Stars. Between. Una ko, between. In between. Bituon gayon. Bituon. Bituon na makaaga Sa banggi naman na. Kay kanta mo gano'n. Puso kong nariribungan. Una ko nalilibugan. Puso kong nabubunaw. Ano nabubunaw? Di ba bungaw? Bungaw. Diba? Puso kong nabubungaw. Sa rin kunada, ang bungaw, iba man. Iba, buyag. Bayag siya. Pero sa oo. Pero sa ang apo dyan, sa naga, ang bungaw, itong garo pag sinunto ka, mabubungaw ka. Itong garo madidismayo or ma-out ka. Kaya yan. Oy, anong maripalan ko niyan? Na pagka-aldaw? Garo. Marhay na aldaw sa Indo. Ay. Digdi mainit na 2 days, last 2 days, nag-snow na naman sa hanip na yan. Ayo. Uy, can you imagine, nasa episode 90 na kita. Ay. Kaya nga niya. 10 na lang, episode 100 na kita. Ayun, no? Kaya ano yan, may 100 episode special? Iyo, 100 episode special. 100 pesos GCash. Wow. Sponsored by Christoph. Hindi, Ay, hindi. May launch po. Baka sa one of the episode, may na-lunch ka? I-launch na bagong page. Tapos, anong lunch? Ila-launch. Anong launch? Bagong page ko. Tapos, mapa-giveaway ako ng sapatos. Wow! Sa kuno lang yan. Hindi mo na pag-giveaway, Lilin. Giveaway sa mga followers. Siyempre. Okay. Si mga nagdadaralan lang. Oh, di ba? Giveaway, pasasalamat. Mabayaran lang yung shipping, halidigdi. Uy, at least, giveaway. Diba? Shipping lang bayaran. Uy, pwede ako magpag-giveaway man. Ref. Di ba? Shipping man. Shipping, hindi ka nawala sa shipping. Actually, talaga madali man lamang magpag-giveaway. Basta shipping lang ang bayaran ninda. Ayo, kaya nga ni. Saka hindi ko lang kasi aram. Remember mo last time, di ba, sabi ko nga, habo ko talaga as much as possible magpag-giveaway. Kasi may mga tao talaga na garo,
ifa-follow ko sana, i-share sana ang page mo kapag may involved na ning kwarta. Yan. Di ba? May involved na price. Kaya sana pero nagtutubod ako dito sa mga kanatong na-textat. Kasi may mga legit man talagang followers. Itong susundan ka daw sa ka magduman. Yan ba? Kaya yan. But anyway, uwi na kita para sa Baretang Musa! Sang! Isang-sang mo ang barita. Barita. Sang-sangon mo ang barita. Okay. Anong barita? Aram na nindo to sinangyari duman sa palarong Bicol 2024 na ginanap sa Legazpi. Sa Legazpi to? Kamalig and tulong lugar eh. Legazpi, Kamalig, tapos si Saro, lingaw na ako, sorry. Lingaw. Lingaw Albay. Ligaw, yan. Tama, ligaw, yan. Wow. Ligaw. Nag-adlib pa si Alain sa diba? Lingaw na ako. Tapos, sinangyari, may nangyari duman sa football team kang between Masbate saka between Pao and Stars sa Tahaw kang between una ko bituon sa Tahaw kang Masbate team saka Naga team. Which is ang nagre-represent kang Naga is pwede bang sabihin? Pwede. NCF Tigers, 'di ba? Tigers. So ang nangyari kaya is nadadaog na si team kang Naga duman sa soccer. So si Sarong nakabangko. Alam ko nakabangko siya eh. Nag-start siya ning binangko na nga ni. Kaya siguro nasuya, tabangko siya. Baka. Sabi ko, demonyo ka mo. Nilaman ko nakasipa, ikasipaon ko. Actually, di ko aram na dakulon kaya ang video eh. Ang nailing ko lang, sisinad ko sa Indo na si Saro, itong nakahuba na, may ng pantaas, nakaarog ka ning nakaduko na taga Masbate, tigtalunan niya pa. Puri kung nabari si Udub ka to. Huna ko kung huba, talusang pisot. Sabi ko, sa taas lang. Aram pero kung nagdalagan siya talagang huba na maray, kung binabaan niya pa ang short niya sa kaluwas ang pisot, maitong kaso. Maitong kaso, ang kaluluwasan ka to, kapay siya. Di ba? Absulto. Kasi di ba sa tuya, kapag nagtira sa imo kapay. Quits ka mo. Di ba ang sabi nga ni Baga, surot na sana sa dahon. Yes. Di ba? Pag nagpatol ka sa kapay, mas kapay ka. Yan. Nagdalagan, luwasang pisot. Anyways, ano nang update ka to, Line News? So di ba after katong kawat, dineclare na ang Team Naga mababan for 2 years sa soccer. Pero hanggang ngunya di ko aram if anong mangyayari duman sa mga players na to. Dapat Team Naga. Dapat si school. School na nagre-represent. Ang sino sinabi talaga duman Naga, Team Naga. Kasi paano man sa ibang school? Si school. Iyo nga ni. Pero diba? ito talaga to sinabi baka kasi iniisip kang management. Baka kasi kung halimbawa, dahil na makalawag ngayong NCF, di nag-transfer sa mga player ng school. I mean, kasi may residency man yan eh. Pag varsity, talagang may residency ka sa school bago ka makakawat. Pero palarong Bicol, ano lang siya? Palarong Bicol. Elementary o high school? Ano to High school to? High school? Ko, elementary. High school baga? Ang alam ko ang palarong... Ay, yung pala elementary. Di ba palarong Bicol elementary, di ba? Oo. Or may high school? Di ba kaya high school? Baka hanggang kayang grade 12 na baga. Iyo, sa bagay, hanggang grade 12. Kaya darakulaon naman. Darakulaon na. Alam ko na college na to eh. Una ko nga pag-uulayin, itong sarong player kang Naga, nagaro si Boscare pakadakula. Nailim ko to sa basketball. Iyo. Ano yung bardagul? Kung ako player ka to, sabi, tukawang ko na to, bahala ka magkawat solo.
Garo ka mo nag-atubang ning tangke ay. Pero may na-interview sa part kang Masbate team or NCF team, vice versa, kung ano nangyari. Mayo. May interview, puro lang Puro comments lang. Puro baritang musang lang. Puro chismis lang. Oo. Dapat si committee kang palarong Bicol nagluwas ng official statement about sa nangyari. Ito ang nilos nindang official statement na ban. Penalty lang. Kasi penalty lang. Root, 'di ba? Anong nangyari? Paano nagpuon, 'di ba? Malay mo baka nagpuon ka to si referee, 'di ba? Baka sinudo-sudo. Ay, tambak ka munoy. Tambak. Palauga naman yun tatambang ko. Napikon. Sabi ka tong referee, sabi ka tong sarong player na to, ito nagpapangadji, Sabi na, lapa-lapaong ka na. Kasi di ba naka pero ang matagayin siya, maurag talagang sumipa yan. Ayo. Maurag talaga. Nagpa-flying kick gani. Sa college ka to, sa taekwondo, talagang sindang perminggana, NCF Tigers. So, pag yan talagang kamatch up me, NCF Tigers, talagang expect mo na, rogado ka, makukusog sumipa yan. Is it because na, dahil coach, or dahil talaga sa school? Kasi alam ko talaga. Pride kang school kasi ang apod baga sa Inda, home of the champions. Kasi dakul talagang event ang Sinda ang gagana. Taekwondo, soccer, basketball. Kasi time tabaga si sa cheer dance, Sinda talaga man. NCF Tigers, saka track and field. Ayo. Talagang Sinda nag-invest talaga Sinda sa sa sports. Lugin kasi ang support din kang school, kang NCF, in all fairness. Ano yan? Government? Private NCF? Private yan? Oo, private ang NCF. Una ko semi. Kaya kang CSPC. Kay Villanueva NCF. Kaya pala ni NCF, Naga City Football. Last mo na yan. Tapos ngunyan na ban. Hanip yan. Makamundo. Kasi syempre, sports yun. Ang pinopromote ka to sportsmanship, baga. Yan. Yan lang ang frustration. Pero as at athlete, talagang mamamatay mo si frustration duman. Kasi isipon mo, si years of training ninda, tapos hindi ka man sinda kinakantsawan, pero natambakan sinda. Siguro frustrated si mga pero bang score? Dahil sinda nakascore. 5-0 ata o 6-0? Diba? So talagang frustrated sinda. Ang ganyan kasi sa Masbate, kasi pa nagtitraining sinda, ang ginagamit nindang bola, nyug. Pag tinipa mo talagang home run. Kaya makusog talaga magsipa. Pag sinipa mo, rala po talaga ang bilis mo. Kaka-inbound pa lang, sarong sipa, goal na tulos. Goal na tulos. Pero kasi, kasi ako nag-join man ako dati nakaabot lang ako congressional, di mo nag-abot ning palaro. Ang kinawatan ko kato Arnis. Arnis ako kato kang elementary. Nag-join ka rin ba ng palaro? Pero may simula elementary, high school, college, pero may akong nagsasali sa sports. Anong sports mo? Kang elementary, volleyball, basketball, high school, basketball, tapos volleyball. Same kang college, Wala ko, bano ka mag-basketball? Bano lang, pero syempre nakikitang barka ng varsity, so nakakalawag ka. Ka lang, bangko. Hey man, syempre kay F1 ng gwapo sa court. Yan lang. Syempre, di ba? Yan ang maging kasi. I-analyze syempre, nangyari naman, kung di man naiintindihan kang ibang tao kung anong nangyari. Kasi puro kasi negative side, kasi nambanog si attitude. Pero isipong taman si side katong players. Dapat both sides ang dinadangog. Data man dinidefend may gustong mangyari to. Diba? Or baka kasi during the game or baka bago magpo ng game may mga heated arguments na or baka may mga heated gestures na, 'di ba, na halimbawa nagpahiling si sarong tao ning initan, 'di ba? Tapos nangyari na daog pa. So garo na trigger na masyado sa madaog man kami, at least nasipa ta ka sa likod, 'di ba? Hype yan. Kasi
you'll never know kasi. Kasi minsan may mga tao rin kasi na ganun. Di ba? Na even though nasa sports ka, pero baka man kang sportsman, magkawat. Nalilingaw sa essence kang pag-involve sa sportsmanship. Diba? Nalilingaw, mas nagluluwas si pride and ego being the champion or winning the game. Yes. Ang masakit naman, kasi di ba sabi nga ni Duman, bola muna bago droga. Siguro nalingawan na si bola. si droga na naglag sa utak. Di ba? Hindi naman nagdadrugs yan. Nagtutubod ako na malilinig ang player ta. Aram ko. Pero, syempre, may nahiling ako Duman kasi ang atubakan mi dati eskwelahan. Tapos may palaro duman. Dahil ko na lang sabi ng eskwela. Talaga ang musang sa muya. Kasi ang katong may palaro kami, may palaro duman sa atubangan mi. Nagtitindahan ako. Tapos, katong mga hapon na banggina, nagkakarawat track and field, nagkakarawat ng soccer. Itong sports na very, ano pa dyan, cardio. Pagkatapos ng kawat, nag-yurup-yup sigarilyo. Partida to. Nagchuchurong kayo. Sabi ko, maurag ang player na niya. Partida na ni. Oo. Pero, man talaga yan, may mga vices ang iba dyan talaga. Paano mo na siya dadaroon? Talaga yun sa team, dahil mawawara yan. Kaya nga di ba, ang inot na dinidisiplina sa sports, discipline. Gura ano kakaurag kung mayo kang discipline. Mayo, dahil ka magiging successful na player. Pero halang ka, mataas ba ang role duman or dakulang role kang coach duman sa nangyari? Siyempre, siyang nag-oversee kang team Siyempre, responsibility niyo. Pero, si action kang every player, siyempre, individual responsibilities to. Pero, ito nga dahil napugulan ni coach. Ito, nakahuba. Nakahuba, garo kapay no puro tinalunan siya. Sa tuya nga ba? Sa Pilipinas baga sa tuya, kung gusto mo maging paraikit, maghuba ka. Yung mga kadaklan ng mga paraikit sa Pilipinas, nakahuba. Takaning pag nilamag, di makaputan. Sa kabagang mga akyat bahay da. Ang mga akyat bahay da, lalo na pag first time, uudo da yan pag Nag-udo? Ritual ninda. Dai man, bako man da sa ritual, ito bagang kadel sa kaba. Maudo ka na. Akala ko, uduan mo si tig-ahabonan mo. Ito pala, nagkakaudo ka na. Sobrang nervous mo. Iyon nangyayari yan. Demon niya ako makaikit digdi, demon niya ako makahabol. Udo ako na sana. Pero dapat, nag-udo sinda. Ang ko lang sa mga parhabon dyan, ang udoan ni Dang Chinilas, hindi sila mahabol. Dahil sa doorknob. Iyo. Parang na technique ang taga-Bicol. Diba? I know. Pero yung mo lang nasagap. Balik kita. Pero yung mo lang nasagap kang kambaretang musang ta na medyo nakakapanlumo din, nakaka-disappoint din kasi syempre may mga syudad, may mga lugar na tigrepresenta. Dahil lamang ninda naisip na kung anong kamumugtakan kang mga actions ninda. Kaya sana duman sa mga players, sa mga maarabot na mga palarong Bicol, suntok na lang din nasipa. Halat lang. Sailing move, to? First time in the history kang palarong Bicol? Nangyari? I think there's a commotions din. Dakol na lang na-document dati kasi nga, Demon sa bagay, pauso ang platform. Sa bagay, tama. Ang social media naman yan, iba na yan. Okay. So anyway, social media. So duman kita para sa satuyang topic of the episode. Di ba? Kaya dahil gabos kami lalaki digni ang pag-urulayan mi ay Mother's Day. Hanggang habo ng pag-ulayan ni parang Ryan very biased naman ka pa sa mga Mother's Day tayo. Kaya may bad experience pala na ako dyan sa mga Mother's Day na yan. Pero bakong as ako ang marigal or again as an employee. Kaya sa napagkamalan kang ba, Dos? Dahil ba aram ba rin pag nagma-Mother's Day sa Pilipinas, mas dakul ang gastos talaga kang Mother's Day kaysa sa Father's Day. Father's Day naglilipas lang. O wala na ba? Maluwas mo na ang kulog bota.
Pag Mother's Day, eat out, di ba? Eat out, tapos may mga regalo pa mga aki, may regalo, ayun, tapos masyaraping pa. Pag Father's Day, mabarbecue lang sa harong, ikapang maluto. Tama. Garo naman yan, garo mga patot. Ikaw pa mahugas. Ikaw pa mahugas. Ikaw pa hero gabos. Tapos sabihin ka pa, matabang si steak mo. Ayo, di ba? Pero at least pero ang years ka na father? Sa mother si Agumo. Ano na siya? 10 taon na ngunyan na. Wow. Ngunyan mismo. Yes. Wow. Birthday ni kang aki mo? Dai. Next year pa. Oh, this June. Siyempre, mabasa kita sa pagiging mother kang aki mo, puon kang inaki. This June. June. Ang pagiging mother, puon kang nag-conceive siya. Bako sa pinangaki siya. Oh. So, 9 months bago pinangaki. Count ba yun yung nakunan? Oo. Speaking of Mother's Day, abangan nindo ang episode or ang podcast episode kan sa Kuyang Agum. Yan, Mami Ka Na podcast. Experience kang pagiging sarong mami. May ugbon. Yan baga. May ugbon. So siya? Puon siya nag-conceive. The moment na maaraman mo na bado si Agum mo. Technically, ina na siya. Diba? No. Ama ka na. Ama ka na. Technically, bako man siyang, the moment na naaraman. Kasi, pagiging mother, di ba, pwedeng biological, pwedeng by heart, kasi nga, yung adopted, naging mother ka because may inadapt ka. Pwede mong aral ng Linus, mother sa mga, for babies. For parent. For parent. Diba? It depends. Ano pa rin siya, depende na rin kasi how you consider as a mother. Kasi di ba pag sinabing mother, it's very broad Garo dakulon dakulon ang descriptions. Mother sa trabaho, di ba? Motherly yung relationship mo sa trabaho, di ba? Mamasang, finances, diba? Or yan. Di ba? Para sa inyo, punanta mo na daw ang description. Para sa inyo, ano ang sarong ina? Para sa imo Linus. Ikaw lang Ilaw ng tahanan. Basic. Ilaw ng tahanan. Sabi ni Boyet, Audrey, bakit naman ikaw yung ilaw ng tahanan? Hindi yung kuryente yung nagbibigay ng ilaw sa atin. Audrey, bakit mo naman nasabi na ikaw yung ilaw ng tahanan? Uy. Kaya pala ilaw ng tahanan kasi sabi ka tong aki, sabi, Tay, kinakain mo na pala yung ilaw? Kasi sabi mo kasi, sige na, i-off ko na ang ilaw at kakainin ko na. Nadawag kang aki. Pero, pakariya mo ng description mo para sa ina. Garo ba kung 10 years na mag-inaang sa imong misis? Siyempre, sindang real hero. Ikaw ba ko? Bako, lang ako. Sidekick lang ako. Kasi, spoon pa lang sinta na nagdadala kang, kang mga aki ita Spoon pa lang, 9 months, pangidam, gabus yan na pagsasakit, cramps, kulog. Nagtutubod ka muna dahil sa inda nagkakaigo ng pamilya. Kung mayo sa inda mayong pamilya. Dahil man? Ako... kasi, ang pagiging magurang kasi, ay pagiging mami kasi, it's, both din. Kung may daddy, may man magiging mami. Iyo. Kung may man mami, may man daddy. Pero ang babae kasi di ko mahanap si tamang term, pero siya ang kulang na part kang family. Sa lalaki, di ka pwedeng maging pamilya pag solo ka lang. Pero sindang mother, pwede sindang maging pamilya, dawa mayong agum.
Nakukuha nindang point ko. Kasi pwede sila mag-conceive, di ba? Kita so, ang pamilya, nakukuha sa inda. Kaya sinda inapod na ilaw kang tahanan. Sana all. Kaya para sa ko okay lang na okay lang na haligi lang, mayong ilaw. Ako for me, Ako katambay, nasa kanto ka poste. Puro haligi, sana mayong ilaw. Kaya parang kada barangay, nyaong ka. Tanyaw naman mga poste. Yan mga poste, haligi ng tahanan. Haligi ng tahanan. Walang ilaw. Paldahan mo lang ang poste, titiraw. Ay ka, Charles, para sa'yo ang mother. Ako kasi for me, garo, mabase na rin ako duman sa, sa Bible. Na as a mother, talagang, pero may kaming nag-iwal ka to ni Mami, it's because of my description sa sarong magurang. Or as a mother. Na ang sarong ina, ang role niya is to nurture the kids without anything in return. Expecting in return. Garo para sa kuya ang sarong nanay. Garo very unselfish. Tawag dito? Tong selfless. Yan, selfless. Na kung sa ina, isipin mo dawa dai man requirement pero kaipuhan nindang magtao. Di ba? Na itong sabi nga ni Duman na sisimatamon kang aki mo. Di ba? Kung totooson, kung mayong ina na mapasuso sa aki mo. Sabihin tanang back in the days, paano kung mayong ina? Mataong gata sa aki mo. Di ba? Mm-hmm. So, garo for me, ang understanding ko as a mom, garo, very broad siya, pero ang pinakadulo niyan is, garo, anong apo dyan? Itong, sabi ko selfless o bago, na itong unconditional, kung magtauning pagkamot. Ang mga ina kaya, sinda ang giver of life. Oo. Diba? Yan sinasabi ko kasubago na ang lalaki dahil pwedeng magkaigwa ng pamilya. Pero ang ina, babae, pwede. Kasi nga, sa inda nagpupo ng buhay. So, dagdag duman sa sinabi ni Charvy. Sa inda nagpupo ng buhay? Kita mo na baga nagbubuhay? Kita nagbubuhay, pero sa indahali. Kasi remember, in biology, sa indahali si egg cell na fini-fertilize kang sperm cell ta. So sa indahali ang buhay talaga. Anong inat na bubuhay? Itlog o manok? Finally, ang manok. Di ba? Ang inat na bagang nabubuhay, pisot. Depende. Para makagibo. Tama. Diba? Para maging nanay sila. Buhay naman to, minamata mo lang. So, yun ito. Sinabi ni Charvy. Pero, tama nga sinabi ni Charvy na ang perception ka mga aki dati is, ang trabaho kang magurang, lalo na kang ina, is padakulaan ng aki without expecting anything in return. Pero remember, na ang first miracle ni Jesus Christ, dahil sa ina niya, dahil siya nakasayumang, kasi ina niya to. So, gabos, up to this date, kung anong sinabi kang ina mo, daw gurang ka na, dakula ka na, pag anong sinabi, tutubodon mo. Why? Sailing nindo tano. Hindi, sailing nindo. Mother's knows best. Yeah. Pwede. Ano Ladies' choice. Ladies' choice. Hindi, kasi, from the moment na dinara kita kang inata, nakuata si confidence sa kasi trust kang inata na daw anong sabihin niya, tutubodon mo si obedient, 'di ba? So kung matatandaan niyo si Wedding at Cana, sabi ni Jesus Christ sa kay Mary, "Day pa time para magibo ako ng miracle." Pero napiritan siya kasi nga sinabi kang ina niya, maggibo na siya ng miracle. Ayun yung first miracle niya. Ayun. So, yan. Paano mo masasabi naman sa mga ina na, alam mo yan, itong maisindang magayon na upbringing, tapos maisindang maray na education, maisindang maray na background in terms of decision making. And then, kapag tinama or garot tinatabangan sindakan sa indang aki, kasi si aki ninda na-expose, nagdakula, or whatsoever,
Sa hiling mo, ano ba to? Against ba to sa sa law na kung saan dapat tubudon ang satuyang mga ina? I mean, di siya technical ni sunod. As in, blinded ka na magsunod na pag pinatagbang ka sa salong matagbako, arog ka yan. Dapat, di ba sabi nga ni, honor your mother. Di man ibig sabihin kadto na tubudon, pero si respeto, si treatment, si relationship, dapat arog pa rin kadto. Di man ibig sabihin na dapat kung anong gusto niya masunod. Dapat si pakikitungo mo si relationship niya on. Pero duman sa sabihin ta nilang duman sa mga kanatong natics na nagdadaong sa satuya. Kasi baka mag-iba ang baka mag-iba ang pag-iisip nila on how we see parents or especially the moms today. Na kasi minsan 'di ba pag traditional parents ka, kapag minsan garo na i-correct ka kan sa imong aki, garo huna mo, garo minsan may kasi may pride sa sarong sa sarong magurang na garo tinatamaan na sinda kang aki ninda. So paano mo siya maiko-correct? Paano mo matatabangan or ma-advise ang kapwa ta Bicolano to think differently? Yeah, Linus, paano? At lang naglulutang ako. Di ba kasi sa totoo lang talaga kasi minsan based on my own experience din. Kasi minsan may mga times ako na I want to help out. Gusto mong tabangan si parents mo, especially your mom, to think differently, especially this time na expose ka na sa mga bagay na nangyayari. You want to help them in a way na the way you know. Pero ang nangyayari sa inda is nagluluwa sa inda na nagka-experience ka lang ng ibang bagay, iba na ang pagtubod mo. Halos pares ang experience sa Charles kasi nagdakula din ako sa Arogan na traditional parents. Tapos may mga words na akita ka lang, padumang ka pa lang, pabalik na ako. Which is normal. Kasi ikaw ngunyan, magurang ka na. For sure may experience man. Pero remember na mayo man magurang na nag-isip ning sala sa akin ninda. Dumana malaog si principal na mas madaling magbago ning sadire kaysa magbago ng ibang tao, lalo na inaamo. Diba? Pag sinabi kang minaamo, hiling mo sala, anong sa part mo, pwede mong gibuhon para sinabi niyang sala para sa imo, di ka maapektuhan. Like for example, anong example ang sa hiling i-block mo sa messenger. Ito kaning worst scenario na sa hiling mo off si decision kang parent or kang magurang mo na sa hiling mo sala pero sa hiling ninda tama. So, sila nagdi-decide kung anong kurso na kukuha. Oh yes, possible, 'di ba? Di ba sila, most likely pag Filipino parents silang nagde-decide talaga kung ano magiging course mo, 'di ba? Especially kasi most likely kasi sa loob kang harong, mom is the decision making. Ang mga ina ang mga decision maker. So minsan kung anong ginustuhan sa imong ina, kay puan mong sundon even though taliwas sa imong pagtubod, taliwas sa imong kabutan. Talagang susunodon mo na lang sila because that's your parents or that's your mom, di ba? Kasi inang culture sa satuya na even though na daita man gusto, di ba? So, minsan day ko aram kung kaipuhan bambarion or kaipuhan kimkimon kang sarong aki ang sitwasyon na araw kayan. Di ba? So, araw ka ni kaya yan. Ang mga bad decisions. Dahil man, kang akikya kami, puun elementarya, grade 1 to grade 6 yan. Gusto ming magpahaba ning buhok, pero di may magibo. Kasi, ang sabi kang, ang lola mi kaya, ang tuturing ming ina. So, ang sabi niya, gusto niya semikalbo lang para da malinig ilingon. Kaya magpun katong grade 1 hanggang grade 6 ako, semi-kalbo talaga ako perme. As in, mayong kalayaan na magpili ning gupit na gusto mo, di ba? Krukat sana, no? As in, perme semi-kalbo talaga kami kadto. Baka kasi inisip ni Lola. Baka kasi inisip ni Lola mo, baka mandakul ang pisot mo para magmukhang Tarzan. Tapos, pangduwa, day ka pwede magpili ng bado.
Dapat ang bado perming parehas. De kambal baga kaya kami. So, dapat ang bado perming parehas ang kulay. What the? Gusto pala ni Linus magbestida tapos si Tugang niya gusto nakapantalon. Nangyari na to talaga as in. Pero ako kasi duman sa sa sitwasyon ni Linus, I probably understand kasi maintenance Para sa maintenance, lalo na kung halimbawa magurang, sabi mo decision maker. Sinda nagbabudget. Di ba? So kay ponindang as much as possible, they find ways para makapagtipid. Di ba? Kasi kapag nakapagtipid sinda, di mas mapiprepare ang future kang kids. Dagdag ko lang sa sinabi ni Charby, tama yan. Panduwa, ako, nagdakula din ako na hanggang minsan nga ni college, mama ko pa ang nagpipili ng isusulot ko. Elementary, kinder, elementary, high school. College, pag may mga event, ma-decide si mama ko anong susuluton ko. Pero, at first, syempre, ma-off ka. Kasi, tano pinapakairaman ka? Ako nagsusulot ka ni. Mayo ka man duman. Diba? As growing young adult, part of the puberty stage, you're trying to defend your own personality. Well, in fact, in the future, ngunya, na-realize ko na bako man dahil sinda nagdidikta kung ano ang gusto ninda para sa to, kundi si personality mo ma-develop na well-dressed pag nagluluwas ng harong, dahil man sinabing overdressed, well-dressed, na presentable ba, na mahihiling ka kay ibang tao na presentable, na respectable, dahil man ibig sabihin na naka-quote ka, irespetong ka, dahil man ibig sabihin na ang bado mo pangharong, i-disrespect ka. Kumbaga, paano mo daron sa diri mo, kung paano ka mag-create ng hygiene, personality, that makes think of other people defines you. Diba? Pag sinabi kasing, kung ano-ano lang sinusulot mo kang aki, baka pwedeng sabihin pinabayaan ka magurang. Yes, diba? Tama. Kasi garo nakasalalay na din kasi duman ang pangaran kan sarong ina. Kasi sabi nga, kasi isipin mo, back in the days, ang sarong ina talaga is housewife. Di ba? Itong sindaan nagpapakaray, nagpe-prepare kan sa mga estudyante sa pag-adal. Kung ang aki mo, muon, panaglawag ng eskwelahan, ibig sabihin, pabaya kang ina. True. Diba? Kaya as much as possible, ang magurang ka to, isipon mo ang magurang ko ka to, hihisuon ka talaga ng maray para mahali ang lala mo, ang mga ugsong mo. Diba? So, kumbaga, na rin kasi. So, minsan, na-realize ko, is it them or us? Diba? Kasi minsan, kasi diba ang naging question ko naman is, are you doing this so that you won't look like, a bad parent? Diba? Pero na-realize ko rin, is tama din tama din si ginibo ninda in a way na, the way they know. Diba? The way na gusto nindang pangatamanan din ang image ninda bilang sarong magurang. Kasi pag nakula na-adapt mo rin to paano ka mag-regos ko niyan? Nag-ihiso ka pa ba? Oo, diba? Kasi nahiling mong malinig. Oo. So, diba? Siya talaga, partner rin siya kang pagiging ina na talagang ino-nurture mo, tutukdoan mo ang sa imong aki na maging maray. Kaya, minsan nga, di ba, kapag nakahiling ka ng tao na maray na aki, garo minsan nahihiling mo na, ay siguro maray ang magurang kaini, maray ang ina na nagpadakula digdi. Hanggang diba? Dawa mayo na sinda, pag dakula mo, makukuha ninda si credit kasi ginibo ninda si tama kang nagpupuon pa lang sina maging magurang sa imo. Hanggang pag dakula mo, dahil mo man yan mahihiling, pero for example, si respeto mo sa ibang tao, bukong malang yan dahil sa sadiri mo, bukong malang yan sa diri mong wisdom. Siyempre kung paano ka pinabehave kang magurang mo. Diba? Kasi katong aki ka, makapamanисip ka to, ano ang aram mo sa tama sa kasala. Ngunyan ka naman lang nagdakula na naintindihan mo na tama ang sala yan. Pero kang aki ka, si practice na ginigibo mo every time, magurang mo ang nagko-correct sa imo. Tama. Kaya. So, dako lang part kang sarong ina. Kasi ako gusto ko lang i-share sa inyo kadtong kadtong inaki si panganay ko, si Z. Bonbon. Garo pinangaki si Z. Yaon ako during the whole labor. So, sabi ko, kung nagtaas na mari ang respeto ko sa mga ina, kung how much pain they endure during the delivery. Imagine mo kung
kung solo lang duman, kung bakong makusog ang parents, bakong makusog ang ina, siguro mayong aki na maluwas na buhay. Tapos sisirsim bagod lang kang aki pag dakula. Oo, iyo, 'di ba? Kaya minsan masiramon. Sabi ko sa aki ko, pag sinimbag mo ang ina mo pag dakula mo, papalapatakon ko ang uso mo. Dang man. Pero yun kasi, sabi ko after that one, I gave more respect duman sa mga magurang na sa mga ina na nagluwas kang mga aki. 'Di ba? Balikan ta sinabi ni Charvy dati in last episode na sabi, kung anong ginibo sa imo kang aki mo, ay ginibo mo sa magurang mo, gigibon man sa imo kang aki mo. Diyan man malawag sinabi mo ngunya na wisdom na kung anong ginibo mo sa magurang mo, gigibon sa imo kang aki mo kasi pina-realize, same realization kang inaki kang agum mo si aki nindong ngunyan na mataoning value more sa kababaihan. 'Di ba? Kung baga si generation si lesson, si realization na tinatao ka magurang mo, makukuha mo siya first hand experience pag naging magurang ka na din. Tama. Bako lang puro negative na pagsimbag, pagtubod, pagiging matagasampay, bako lang si experience ka magiging magurang, aki mo din ang mapa-experience sa imo kadto. I do believe rin kasi siya mabase na rin kasi siya sa experience kan sarong magura, sa sarong tao. Halimbawa, you grew up as an individual with a different values based from the experience. So maita-transcend mo to sa aki mo 'Di ba? Daito dahil sa magurang mo kang panahon You know what I mean? Nagigets mo ba ako? Hybrid na mga aki ngunyan, mga aki ngunyan hybrid na. Kasi na-process mo na siya Na-process mo na si tama as in mali, and then na-expose ka na sa mga bagay-bagay na hiling mo. So the moment na i-grow mo or papadakulaon mong aki mo, grow. 'Di ba? It's different. Pwede, pero I never ano ba ang tamang term na ang mga ginibo ko magurang ko sala para sa kuya. It probably so the way I see it's wrong or the way it was done in a situation is wrong, pero never kung siguro ngunyan, pero before against talaga ako sa magurang ko. Pero siguro ngunyan nailing ko na ito ang pinaka the best na decision na ginibo na sa situation na igosinda kadto. You'll never know kasi as a parent you'll never ask na mapasala para sa aki mo. Hindi mo may man magurang na nag-iisip na maraot para sa akin. Siguro sa sitwasyon na igwasin dangon yan. Sila Linus Ngani, balitaan mo lang inaarak bayan ang aki niya. Very diba? Protective na. Di ba? Yeah, syempre. Gibo-gibo ko. Pero kadto problem mo yan. Tapos sasabihin si kakambal niya. Ano kaya ngunyan kaya man, sabihin ta na lang si mga nanodan ta sa mga magurang ta, diba? Especially sa mga mothers ta. Ang ginigibo ko ngunyan, di ko gabos ina-absorb. Ang ginigibo ko, accept, modify, tapos si output. Apply. Kung sa bako gabos na sinabi niya, di ko man sinabing sala sa iba, pero imo-modify mo siya so kung anong mas maray na sa sitwasyon tangon yan na as sa bagong generation na, di ba? So ang ginibo ko, pero di man gira, syempre ang pinaka main man gira rin man si mga nanodan ta sa parents ta, especially sa mga mother ta, di ba? Yes, oo. For you, what is your ideal celebration or ideal scenario to celebrate a Mother's Day? Kung tatawag ka ng pagkakataon, base duman sa nahiling mo, puno mo na sa agom and then sa parent, sa sa mami mo. Nagibo ko na nga sa agom ko Kasi di ba harayo ako. So ang ginibo ko to as in out of the blue, naghanap ako ni which is the Iharana. Oo, di ba? Kibless. What ang nangyari kaya kato? Tig sabi nindo bagasa ko. Charby,
na si Tinda nag-ano sa iharana aron kani. So on that day natigsabi ninda since maharani na katong mag Mother's Day, di ba? Ang ginibo ko, kikontak ko Tolos, tas nagkakakan pa kami kato Nagkakakan kami kato nila Charby sa restaurant. Tas on the day nakipag-deal Tolos ako kung anong possible. Tapos ayun na to, pinailis ako si video na, ayun nga, naghihibi si Agum ko na na-surprise siya na di niya akalaon na mangyayari to sa tala ng buhay niya. Umayos Agum ko sa side ko. Diba? Which is na-surprise ko siya. Very good, very good. Tapos na in love naman sa nagharana. Yun lang, guys. May shoutout pala sa Iharana. Shoutout sa Yes, Iharana. Ako for me, if given the chance to celebrate a Mother's Day, gusto ko lang tawan si Agum ko ning time na to relax. Na itong araw mo isang ibang iisipon. Oo, Pamper Day. Na day man solo lang siya, pero what I mean, kaibaman kami. And then, gusto kong i-document gabos na nangyayari during that day. Itong mahiling mo ang ngirit niya, di ba? Pero since ipakita ko niyang kwarta, so sorry na muna. So, pangaji na muna. Yeah, pero we are working na ma-achieve itong day na to. Oo. Ikaw. Ako siguro, si typical lang celebration kasi LDR ba kami ni Mrs. dati. So every Mother's Day, nagpapadara ng burak. Never nag-fail yan. Makulit nga kasi January birthday niya. February Valentine's Day. March anniversary me. Tapos summer May Mother's Day. So April lang ang skip sa paburak. Diba? Pero at least duman, though repetitive siya, si gesture, si consistency niya na reminding them na they're always been honored on the special days for them. Tapos, siguro para sa kuya, ang gusto kong nabivisualize ko na sana in the future mangyari is during Mother's Day, si magurang ming duwa, si mama niya, siya, pati si Aki ko magkairibanan to celebrate this occasion. Not because just being reunited, pero to honor the generation that had passed. Yes. Si practices, siyempre, both mothers have their best practices na pinapass on din sa Agum kong Unyan, na pinapasa sa Aki ko kasi babae, na pinapasa niya din sa next generation. Di ba? Doon naglalawag si celebration of life na generation to generation na nagkakaigwaning, di ba, yung family bondness. Diba naglalawag? Sana in the future, same with the fathers. Siyempre, sabi ko ako din. Di ba, magyan itong mother-in-law mo, tapos si Agum mo, garo, close na maray. Garo yun ang maging na mailing. Sana. Yan ang gusto kong mangyari. Sana. Pero idagdag ko lang din since Mother's Day special pero remember to honor our parents then as equal we honor our mothers. Dagdag ko lang kang kinasal kami kang Agum ko. Din ni Aram. Pero may Aram tamay kami duman. Ninda Aram. Ninda Aram. Kang reception, nagkaigo kami ng pero special moment to honor our parents. Very na-surprising kasi it's very unusual sa wedding honoring their parents. Well, may simple talking kami duman na ang nagre-represents how we value them with our life. Like, for example, relo para sa mga tatay. Kasi makaka-relate kita na ang mga lalaki, in-spending oras ninda to prosper the family. Diba? Kung paano magkaigoning mas maray na kita, maging na career, better family, diba, sa pamilya nindo. Ang mga magurang nagtao kami ng jewelry sa inda kasi how they treasure their family. Diba daw ang mga magurang na babae nasasakitan, nakukulugan. Pero ini-injure ninda si pain kasi nga mas tinetreasure ninda si pamilya. Bako man gabos, pero most kang babae nakukulugan in terms of physical, emotion, and everything. Pero ini-endure yan kasi nga tinetreasure ninda si pamilya ninda na gusto ninda maging bilog. Diba? So, kung may nagdadawag dyan,
sa Indo, baka ma-inspire ka mo na in that very special occasion, day talingawan, si mga gurang na hinalian ta, na day kita mabilog ni sa diring pamilya, kundi dahil sa Inda. Kung paano sinda tama. Actually talaga, relo, para sa mga tatay, para aram na ninda na oras na para magbayad ng bills. Tas ini ang the best. Ini ba kung pag may aguma? Ang the best irigalo sa mga nanay, pag single ka pa, is a fam. Money. Bro. Ayo, di ba? Ching ching. Kaching. Pero kasi, may iba-iba kitang experience on parenthood, especially to our moms. Kasi 'di ba ginibutan ng special para sa mga sa mga ina. Iba-ibang iba-ibang karanasan ta, pero ang daig mo diyan maiiwasan. This is always the reality. Dinaraka ning 9 na bulan. Hanggang ngunyan, daraka kang magurang mo. Saka isipon mo na lang si sakripisyo na ginibo niya kang ikatigluluwas sa iyang puwerta. 'Di ba? Masakiton tong isipon kung tutuson. Ano nangyari? Ang lalaki dai kaya tong dai taw kayang i-experience. Pero isipon na lang nindo si sakripisyo kan sa indong mga ina. Kaya sana dawa maimang kamo in good terms kan sa indong mga ina or kan sa indong mga magurang. At least tawan nindo ipangaji nindo na sana magkaigwas ninda ning maray na kalusugan, maray na kaisipan, salud. Tapos maglawig pa ang buhay ninda. And then sana ma-experience ninda ang gayon kang buhay. Sabi yung tananganing may kamong naitataongon niya ning kwarta. Pero pangaji tapos maging maugman sa indong mga magurang sa simpleng pagkumusta. Okay na yan. Pero sana naman sa mga magurang, don't expect too much from your kids. Kasi dapat na mawara din duman si essence ta bilang sarong parents. Na pinadakulat ta or nagkaaki kita, it's because bunga sindakan sa tuyang pagkaminuutan. 'Di ba? Bako sindang inaki ta because we want them to give us in return. So sana sa mga magurang, sa mga parents ngunyan, dainindu yan paglingawan na sana atamano nindoan sa indong mga aki. 'Di ba? Tama 'yan. Actually, sarusa istorya ko lang sa indo na. Hindi ka magibi. Sa traits kaya na, di ba katong aki pa ko, pagparaanggutan kami, dapat permi kang kaibali sa top 10, araw kani, di ba? Kunyari, araw kayan, mag-adal ka ng tultol, araw kayan. Tapos, ngunyan, na ama na ako, tas na, diyaon ako digdi sa US, tas, mailing ko ang grades kang aki ko na hababaon, garo, nakukuha ko si mga nanoodang ko sa magurang ko na, oh my God. Tapos natataram ko naman kung ano sinapat. Si mga tinaram nindas ako na, oh my God. Sabi, one time, di ko man sinabi sa aki ko, syempre taaki pa man to yun. Sinabi ko lang sa agom ko na, sabi ko, oh my God, nagpapakahirap ako, digdi magtrabaho, tapos arug lang kayo na ipapailing sa akong grade kang aki mo. Arug gani. Pero, bigla akong one time na bigla akong na enlighten ako tulos na masmasan ako na sabi ko, oh my God, ano ni sinasabi ko? Di ba ang unang sabi ko, ang sa sadiri ko na ngunyan, di ko didikta ng ang aki ko. Pababayaan ko siya kung anong gusto niya, susuportahan ko siya kung anong gusto niya. Tapos sabi ko, na may halang ka ang grades. Garo ang nangyari? Bahala ka kung anong gusto mo sa buhay. Bahala ka kung anong gusto mong gibuhon mo. Basalang ka ang grades. Garo, ang nangyari kaya, nanoodang ko to sa magurang ko eh. So, nadara ko palan. Yes. Diba? Kasi unconsciously may mga na-adapt kita talaga na pag-uugali din from our parents. Kasi yun ang kinadakulaan ta. Bako lang, naging normal. Benefit ka to. Oo.
Kaya. Nahiling ta si advantage. Nagusto ta man makuha kang makita. Yes. Tama. So ngunyan, hapoton ka mo, what is your message to your, to your loving... Iinutan ko ta yun sa imo, Charles. To your loving, partner. To loving partner. Ako for me, I would like, to tell you how proud am I. Din magdangog ka. Bilang sarong agum. And then, I'm proud na kung gaano ka nagsasakripisyo for the kids. Aram ko yung mga sleepless nights. Aram ko si mga sakit mo na even though dawa puyat ka, dawa aram mo itong gusto mo pang maiturog, pero pipiliun mo pa na magbuhat just to take care of the baby. And then, pirmi mong iniisip ang kapakanan niya, gusto mo maging malinig, gusto mo maging Kasi, aram mo yan na, despite na nakafocus ka sa aki, iniisip mo paninggan ang ang sa imong agum. So garo dakulon ang nagdadalagan sa utak ninda or sa utak niya ngunyan, which is I'm so proud. Kumbaga ang nagiging challenge lang sa kuya is kung paano ko maitatao in return, 'di ba? Sa mga sakripisyo ninda. And then sa sa parents ko, sa mom ko, I'm so proud na nagkaigo akong magurang na arog to. Kasi knowing na igwa kang magurang na naggiya sa imo pagdakula mo, even though day ka mo magkasundo ngunyan, but still, the good lessons, the good learnings, talagang makukuha mo to. Di ba? So, yun lang. For me, for those mom out there, I'm so proud of you. Dakulang respeto ko sa Indo. And then, yun lang. May nang masabi kasi talagang speechless lang eh. 'Di ba? Maging speechless ka kasi sa sakripisyong ginibo nila. Nice. Ikael. So, Mr. L. Yeah. Talaga, sobrang saludo ako sa agum ko. Yan, kasi almost 6 years nang magkasuway kami, tas binubuhay niya lang sa ang aki mi na siya lang solo, which is ako ang financer, pero it doesn't matter eh, kasi siya naggigibugabos eh, linig kang harong, magbayad ning bills, magkarigo sa aki imi, mga araw kayan, si mga gabos, gawaing bahay, siya magluto, which is na dapat yaon ako na para tabangan siya, pero mayo eh, since magkaharayo kami, ang natatabang ko lang sa kanya is emotional support, tapos financial support, arog lang kayan. Kaya sobrang saludo ko sa iya kasi hanggang ngunyan, day siya nagbago, day siya nagsuko. 6 years eh. Haluyon na yan eh. Kung ang LDR nga ni, day naghahaloy, yung naghahaloy sa LDR, yan pa kayang na dyan talaga mailing ang dyan mailing nindo ang tibay kang sarong pamilya. Kung hanggang sain yan. Pero ngunya kaya napatunayan min eh. Pero at least ngunya nagpapasalamat man ako sa agum ko na day na siya nag-iisip na kung ano-ano. Dati kaya kung ano-ano iniisip niya eh. Dati to. Pero ngunyan, pinatunayan ko talaga sa iya, nagbago na ako. Kaya, nagbago ka na? Nagbago na talaga ako. As in. Pero may naka-video call. So, ayan. Sa agum ko, Yani, salamat sa gabus. Kaya tani. Yes, yan lang. Peace. Ika, stop. Gibong ko na lang at yan. Palapatakan ka. Inutong ko ang mama ko, syempre. Ma, kung nagdalawag ka man dyan. Oh. Hindi man. Kung mahiling man ikang magurang ko, be better. Pero sinasabi ako ni Bako man lang para sa iya. In general, na I honor my mother kasi nga di ako magiging arrogant tao kundi dahil sa iya. Siyempre, nag-struggle ako understanding her. Kang aki pa ako. Siyempre, aki, di man siya arrogant daw ka deep ang pagkakaintindi ko sa gabos na sinasabi niya. Gabos na desisyon niya, paano siya mag-behave. Di ko maintindihan kasi aki pa ako. Pero ngunyan ko lang na-realize na
bottom line is may man siyang ginusto para maging okay ako. So, I thank her for being that kind of person. And di ko aram kung nasabi ko nun sa iyo, pero permi ko ning sinasabi na kung magkakaigwa man ako ng chance na magpili ng ibang magurang or magpili ng ibang ina, syempre, pipiliin ko pang giraray siya. Kasi I love the life that I have right now. And that's because of her. Syempre, sa pinagpapasalamat ko kasi kung paano niya binilog ang pamilya mi throughout the years. Kasi they've been married for almost 30 years now. So talagang kung paano niya dinara si pamilya, nagpapasalamat ako kasi si pamilya mi ang naging example ko kung paano magkaiguning sa diring pamilya. And it's because of her. Second, siyempre si agum ko. Gabos naman pinapasalamatan ang agumta kasi dahil sa inda nagikitang ama. Pero bako lang kasi minsan nalilingawan ta na ang babae talaga sinda si support system tang mga lalaki. Aminon ta daw how strong your personality is. Kay puwanta talaga ning strong support system na mapaintindi sa tuya sa mga bagay na data maintindihan kasi nga more on aggressive masculine side ta, which is natatao sa kuya kang agum ko na super thankful ako na napapamati niya sa kuya si feeling na day ako alone sa kung anumang decision gigibong ko sa buhay, na she's always there for me. Iyon ang pinaka-importante kasi, di ba, na whenever you're heading into something, you and your wife is always in the same direction, not against. Diba? And also, lastly, bago tayo tapuson, I want to honor all the mother na nagdadangog niyan or day nakakadangog na because of you, kung ano man ang buhay kan taong niyan or kung ano man ang buhay na magkakaigwa ang tao in the generation, continue being a mother to nurture kung ano man ang tinaong blessing sa tuya. Kasi sinda talaga nagiging instrument to prolong the life that we have right now. Yes. Okay, magibo kita ng short message for reels. Di ba? Sige, kaya mo? Anong any reels na halimbawa in tribute para sa sarong magurang or sa sarong ina? Interesting lang. Okay. 10 seconds. Mag-isip kita. Brainstorming. Advice lang siguro. Sa mga advice and then message. Short message lang for all the moms out there. Okay. Ready? Si Maynot. Kayo muna, ka muna. Sige, Maynot na ako. 5 seconds lang. 5 seconds? Oo, kasi reels. Ang reels, 30 seconds. Syempre. Grabe, 30 seconds pala tatara mo niya. No, syempre, 5 seconds lang kita. Grabe naman yun. Go ahead. For the all mother out there, gano'ng elementary. Alright. Dahil po anong tokdoan, magsipa ang sidong aki sa palaro. Hindi pa sa liyon sa akin. Okay, good. Leman, sa gabos na ina dyan, dakulang salamat sa gabos na tabang nindo. Siyempre, sa buhay na inoffer nindo sa muya, talagang nagpapasalamat kami kung ano man. Igwa kami ngunyan, literal dahil sa inyo yan. So, we honor you. Yan. Ako man, ang iano ko, si mga ina na ngunyan, na sasabihan ko sila na pasalamatan ninda si mga naging ina ninda. Kasi kung bako sa inda, bako sinda maging marahay na ina as of now. So, salamat sa pasalamatan ta sinda. Ngunyan na apply nindo ang mga nanuudan nindo sa mga ina nindo para padakulaon nindo ang akin nindo ning tama. Ayan, salamat sa indo. Okay. Ako man, so to all the moms out there, I'm so proud of you. Day mo man siguro mamati sa mga taong nakapaligid sa imo. Pero tandaan mo, dapat maging proud ka sa sadiri mo bilang sarong ina dahil
inot sa gabos sa sakripisyo na tinao mo sa mga aki mo na kung ano kang ngunyan, ay naigwasin dang ngunyan. And then pangadua, salamat kasi naging maray kang instrumento sa magiging sa aki mo ngunyan. And then also, kung ikaman magiging sarong magurang, sarong ina, always remember kung ano ang nahihiling sa imo kan sa imong aki, posibleng gibuhon man iyan kan pagsinda naggurang na. Kaya to all the moms out there, Happy Mother's Day. Sana ang aldaw na niyo maging special para sa imo. Yan, inipot sabay-sabay kitang Happy Mother's Day. Sabay-sabay kita. Ready? 1, 2, 3, go. Happy Mother's Day. Yay! Pero sarabay kita duman ha. May blending pa. May latency pa. Ay, latency. Kaya yan. Alright, so ini po si Bon. Ini man po si Crystal. At ini man po si Linus. Ini ang podcast na ginibo para sa mga Oragon. Ini ang Taga-Bicol to the world. Taga-Bicol to the world. Taga-Bicol to the world.